Chicken na laking ba ang hanap mo? Eto, meron ako para sa'yo. Masarap na at easy pang lutuin gamit ang Knorr Chicken and Corn Soup. At ipapartner din natin yan sa isang creamy soup dish na bagay sa malamig at maulan na panahon. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Kailangan natin dito ng chicken breast. Flay natin ko na yan. Nilagay ko lang sa resealable bag at dahan-dahan ko lang na pinound hanggang sa ma-flatten na ng tuluyan. Ito naman yung itlog. Kailangan din natin ng all-purpose flour, ng Japanese breadcrumbs, garlic powder, ng ground black pepper, ng asin, at ng mga bell peppers. Itong green bell pepper, hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. At ganun din yung ginawa ko dito naman sa red bell pepper. Gagamit din tayo dito ng butter, ng tubig, at ng Knorr Chicken and Corn Soup. Excited na ako na i-share sa inyo tong aking recipe kaya ito na yung listahan ng mga ingredients na gagamitin natin. Kung handa na kayo, tara! Umpisahan natin to. Una ko munang niluto dito yung chicken katsu. Nag-sprinkle lang ako dito ng seasoning, salt, ground black pepper at garlic powder lang yan. Pagkatapos ay binit ko na itong egg dahil gagamitin natin yan for the breading. At once na ready na nga yung egg, nilagay ko lang yung Japanese breadcrumb at harina sa mga resealable bags para mas madali nating makoat yung chicken. Una ko munang drainage yung chicken dito sa all-purpose flour. At pagkatapos ay dinip ko to dun sa beaten egg. Dino-double coat ko to, kaya naman binalik ko ulit dun sa bag kung nasan yung all-purpose flour, dinip ko ulit sa egg at inilagay ko na dun sa ating resealable bag na may breadcrumbs. Siguraduhin lang natin na na-coat na mabuti ng breadcrumbs yung chicken at pagkatapos ay i-deep fry na natin ito hanggang sa maging golden brown. Naka-medium heat lang ako dito para dahan-dahan na maluto yung chicken at hindi kagad masunog yung breadcrumbs. Gawin din natin yung same procedure sa kabilang side hanggang sa ma-reach na yung internal temperature na 165 degrees Fahrenheit or 74 degrees Celsius. Nilalagay ko lang yan sa wire rack pagkatapos para naman tumulo pa yung excess na mantika. O ngayon naman, gawin na natin itong ating chicken na laking sauce. Exciting, di ba? Nag-melt muna ako ng butter. At naglalagay din ako dito ng canola oil. Itong canola oil or any kind of cooking oil ay makakatulong para itaas yung smoke point ng butter. Nang sa ganun ay hindi ito masunog kagad. So mapapansin niyo, hindi yan magbabrown ng basta-basta. And guys habang minimelt natin itong butter, natural na magkakabubbles yan. Don't worry. Pabayaan lang muna natin na mag-subside yung bubbles. Yan kasi yung protein from the butter. And now, nilagay ko na yung bell pepper. Una ko munang nilagay yung red. Pero pwede nating pagsabayin yan. Ang pag-isa dito sa bell peppers ay nakakatulong para mas ma-enhance yung flavor nito. Meron kasi yung sweet flavor yung bell pepper na nabibigay sa mga lutuin, di ba? Eto, nilagay ko na rin yung green bell pepper at itinutuloy ko lang yung pag-isa ng mga 2 minutes pa. At pagkatapos ay i-prepare na natin yung ating main ingredient. Knorr Chicken and Corn Soup. Hinahalo ko lang muna yan sa tubig. Sa totoo lang, itong Knorr Chicken and Corn Soup is made from real chicken and sweet corn. Kaya naman lasang-lasa mo talaga yung sarap ng mga ingredients na to dito sa ating chicken na laking. At once na ma-dilute na natin, dahan-dahan ko na itong binubuhos dito sa ating lutuan. At hinahalo ko ng mabuti. At dahil ito nga yung magiging sauce ng ating chicken na laking, itinutuloy ko lang yung pagluto hanggang sa maging sobrang thick na to. At once na ma-reach na nga natin yung ating desired na consistency, na katulad niyan, nilalagay ko na to sa ibabaw ng ating chicken katsu. Ito pa additional tips. Pwedeng-pwede ninyo gamitin itong ating sauce with chicken nuggets or any breaded fried dishes. Mas nag-enjoy din akong kumain kapag nilalagyan ko ng chicken na laking sauce yung rice. At para mas makumpleto, iserve na natin to with our cream of mushroom soup. Sobrang easy lang nitong lutuin and I cook this using Knorr Cream of Mushroom Soup. Alam nyo, sa totoo lang, itong Knorr Cream of Mushroom Soup is made with real mushrooms. Kaya naman na-enjoy ko lalo yung lasa ng mushroom with its creaminess habang kinakain ko to. Easy pa at mabilis pang lutuin. Kaya naman in a few minutes lang, meron ka ng masarap at mainit na sabaw na may enjoy tuwing malamig ang panahon or tagulan. Perfect match talaga with our dish, diba?
O ito na, ang ating chicken a la king. Tara, tikman na natin to. Wow! Bigla tuloy ako naging speechless sa sarap. Panalong panalo talaga! Kaya naman sana subukan nyo tong ating chicken a la king recipe using Knorr chicken and corn soup. At i-partner nyo pa yan sa cream of mushroom soup using Knorr cream of mushroom. Mag-e-enjoy talaga kayo sa combination nito. O, tara na! Kain na tayo!